Hello po mga Sarge SQT out there. Ngayon po ay magluluto tayo or magbe-bake tayo ng ube cheese pandesal. Samahan niyo ako at hintayin niyo ako, babalik ako. Okay, see you. Ngayon po, ito po yung mga ingredients natin para sa ube cheese pandesal. Ito po yung flour mixture. Ang flour mixture po natin, ang ginamit ko po muna dyan ay all-purpose flour or APF. So, gumamit po ako dyan ng 5 cups of all-purpose flour, 1½ teaspoon salt, and 3/4 cup of refined sugar. Yan po ang laman yan. Ito naman po ay half cup of water na nilagyan ko po ng 2 tablespoon ng powdered milk. Any powdered milk po pwede. At saka yung half stick po ng butter. Hiniwa-hiwa ko po yung butter ng maninipis ng kaunti, yung kalahati nun. At nilagay ko po dyan and then pinainitan ko po sa microwave. Ito naman po yung ating yeast mixture. Gumamit po ako dyan ng 1 cup of water, warm water po. Huwag pong mainit kasi maluluto yung yeast. Huwag din pong malamig kasi hindi gagana. So, yung warm lang po. Tapos, so 1 cup of warm water, 1 tablespoon of instant dry yeast ang ginamit ko po. 1 tablespoon po ng refined sugar. Yun po muna una yung gagawin. Magpapainit muna kayo ng tubig ninyo na 1 cup. And then, yung maligamgam yung tubig na yon, pagka okay na siya, hindi ho kayo napapaso pero mainit siya or may warmness, then ilagay po ninyo yung 1 tablespoon ng active dry yeast and 1 tablespoon of sugar, and then imimix nyo po siya and then set aside. Gagamit din po tayo ng 1 egg later pagka nilagay na po natin yung mga liquid mixture natin sa flour together with the egg. Ihanda na po natin. Haluin po muna natin itong mixture bago natin talagang kahit paano ba mahalo-halo lang natin. Sinsya na, kahawak po ako sa camera at ang kabilang kamay ko, ang kanan, ay siya pong kumikilos at ang kaliwa ay hawak po itong camera. Pasensya na po. Ngayon po ay ibubuhos na natin itong concoction ng yeast mixture. Lagyan na natin butter mixture. Buttermilk mixture. And egg. Paano ba to? Bibitawan ko po. Sandali lang. Ayan po, nailagay ko ng egg. Ibababa na po natin itong aking dough hook. Ayan po. Imasa natin siya ng mga 7 minutes to 7 to 9 minutes. Pwede na po yun. Ayan. Pakita ko lang po sa inyo siya. Then I have to put down para po ma-timeran ko siya. Tapos dadagdagan ko po ito ng ube flavor. Po ay magmasa tayo, mamasahin natin. Nilagyan ko na ng flour kasi mabasa siya Yan.
Ngayon, nalipat natin siya ulit dito. Babalik ko na lang, hindi na ako muna ibalalagyan. Pero to, merong oil. Any oil na cooking oil. Pwede na. Tapos pahiran nyo lang yung paligid. Kasi, yan po natin siya itatago. At tatakpan po natin yan. Para i-ferment. Takpan ko lang po. At iwanan ko dito for 1 hour. Ngayon, yan na. Buksan na natin to. It's about 1 hour. Yan na siya, oh. So, alin na natin. Ready na natin siya. Masa-masa. Masa. Mantika. So, tignan natin siya. Tapos, tatakpan din natin yung other part para hindi siya mag-dry up. Okay. Saka lang. Takpan na natin. At ito. Mabilis. Anyway, ano natin timbangan. Bilisan natin. Tip natin yung ano para magpantay-pantay. Yan. Yan, hatiin natin sa gitna. Anong gitna nito? Kunin natin ang gitna. Okay? Kunin mo na naman ang gitna. Lagi lang gitna. Okay? Laging gitna. Kunin ang gitna. Kunin ang gitna. Kunin ang gitna, gitna, gitna. Ngayon, timbangin natin. Makakuha tayo ng 30 grams. Katulad dito, 69. So, kalahatiin pa natin. Mga 50 grams pala. 36. 47. Hindi natin 50 grams. Sumobra naman. Please. Diba? 50 yan. 50, 51, 52. Kaya na yan. Sa around 50. Yan. 50 grams. Ano yan? Siguro 50 na yan. Yan. Para pare-pareho ng laki. Yan. Ngayon, nakagawa na tayo ng 15 na bilog na dough. Bibilugin natin, pero bago natin bilugin, may naka-ready na po ako dito mga cheese. See?
at cheese. So, pabaon po natin dito. Ganyan lang. Ganyan lang. Tapos, sara na natin. Paikot. Ayan. Maganda. At sushoot lang natin dito sa may breadcrumbs. Mamaya kunin natin siya. Kailangan mabilis. Pagamanan ng ating bilog. Okay. Kung meron po kayong cheese ube filling, pwede rin lagay nyo dito. Tsaka put together with the cheese. Ube filling with cheese. Pwede po yun. Sa ngayon po, wala po kasi kung filling. So, ano lang po yung available sa akin ngayon sa bahay. Kung ano lang po, meron dito sa bahay ngayon, yan ang gamitin natin. Yan. Puro po ano to, breadcrumbs. Yan na po. Nakagawa po tayo ng 30 pieces ng pandesal sa 5 cups of flour, all-purpose flour. Naka 30 pieces po tayo. So, i-rest ko lang po siya ng another 30 minutes or 1 hour. And then, iluluto na natin siya. Babalik po tayo. Ito na po yung pandesal after an hour. Or less than an hour. Siguro mga 45 minutes na pala. So, papasok na po natin siya sa oven. Yan po. Tara natin siya. Hintayin natin siya in 15 minutes. Ayan. Ilalabas na natin siya. Mukhang luto na. Yan. Ito na ang ating ube cheese pandesal. Luto na siya. Ang bango-bango. Ngayon, ay titikman natin ang niluto ko o binake ko na ube cheese pandesal. Mainit pa siya. Sige lang. Kuha natin dito. Ay, ang init. Baka init. Tignan natin ha. Crunchy. Ang sarap. Saba mainit. Baka kung nakikita niyo yung lanong, ganda. Mga SQT. Bukan nyo to ha. Masarap. Magpapasalamat ako na sinamahan niyo ako sa aking pagluluto. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong lingkod, si Sarge. Bye-bye po.